mga kapatid ay ito talaga ang isa sa mga pamaraan sa paglunas sa ating mga headaches, kapatid, ubo at saka sipon. Itong reflex mga kapatid, gamit lang ating mga hands by pressing sa ating katawan para ito ay malunas. So hindi ba natin pagtuloy itong ating reflex mga kapatid, don't forget to subscribe Tereso Abel Remolio channel, click all button bells, share with your relatives so that you can be able to subscribe our YouTube channel, Tereso Abel Remolio, mga kapatid. So hindi pa natin patuloy pag we have my introduction. Okay mga kapatid, nakaranas na ba tayo ng matinding pain sa ating ulo? Nakaranas din tayo ng pag-ubo at pagsipon mga kapatid. Marami tayong mga gamot ang intake. So ito lang balik-balik naman itong ating mga pakiramdam mga kapatid. Pero may mga mabisang paraan din mga kapatid sa pamamagitan ng ating mga kitawag ng acupressure mga kapatid. Sa pagitan ng ating mga kamay, dito lang matagpuan mga kapatid kung paano malunas ang ating pakiramdam. Sa unang-una mga kapatid ay yung pag magsakit ng ating ulo, hindi tayo makakonsentrate sa ating mga trabaho kahit ano pa ating mga gagawin mga kapatid. So talagang napaka-terribly pag ganyan-ganyan tayo at maski ano maramdam natin ay talagang hindi tayo makakonsentrate sa lahat natin magawain kapatid dahil sa ating pakiramdam, lalo na sa mga pagsakit sa ating ulo kapatid. So subaybayan mo lang itong buong video para malaman natin kung ano ba talaga ang lunas sa sakit sa ulo sa pagitan lang ng acupressure mga kapatid. So ako noon mga kapatid ay lagi kong maranas ng sakit ng ulo at talagang uminom ako ng mga headache or pain reliever mga kapatid. Lalo na kung wala tayong pira mga kapatid, paano tayo makalunas ng mga iba't ibang pakiramdam natin. So mayroon mga paparaan kapatid na pwede tayong malunas itong mga tungkol naman sa headache, yung mga pag-inom ng mga herbal mga kapatid, malunas man yun. Pero itong may mga simple lang na paraan pa kapatid na hindi lang tayo gumamit ng mga medicine o iba pa mga herbal mga kapatid. Itong simple lang. So itong kapag subakit ang ating ulo mga kapatid, dito nating ilagay ang ating kamay dito sa may between sa ating kilay mga kapatid. Ito at ito ang the third eye kapatid ito. So i-press lang natin ng within, magbilang tayo ng mga 60 seconds kapatid. Okay, so ganyan na i-press lang ng press ito kapatid, then iikot-ikot kapag masakit ang inyong ulo or headache mga kapatid. Ganyan lang i-press lang dito sa may gitna ng may ito ay tinatawag nating third eye mga kapatid dito. Okay, press lang dito ng within 60 seconds or 1 minute mga kapatid. Okay, pa ganyan lang ito. Susundan ko lang yung video yung may masakit na ulo dyan. Okay, so ganyan lang mga kapatid, i-press lang ng maigi ito sa may bandang sa gitna ng eyebrow mga kapatid. Ito press naman ito, iikot lang ito, ikot. So hanggang pagdating ng 60 seconds mga kapatid ay talagang maramdaman mo ang resulta mga kapatid na may lunas talaga kapatid itong ginagawa natin. Okay,
So ito ay tinatawag nating acupressure lang mga kapatid dito sa ating paglagay dito sa gitna ng ating eyebrow mga kapatid dito. So i-press lang yan. So nagawa ko ito kapatid kagabi dahil masakit ang aking ulo at talagang totoo naman ang resulta ko na biglang nalunas ang aking headache mga kapatid. Okay, so ibayan lang aking ginagawa ito. At talagang okay, ito ay without medicine, without herbal medicine, herbal ang inom natin. Ito lang ang pag-press lang dito sa ating gitna ng ating kilay mga kapatid dito. Okay. So talagang maramdaman natin ang kalunasan ito mga kapatid. Okay. Then sunod, kapag ikaw ay inuubo, sinisipon, tulad ko kabi ay sinisipon, mayroon pa rin talagang palagi akong inuubo mga kapatid kagabi. At sa pagitan ng dito lang ilagay ang ating pansa kapag inuubo tayo. So pwede natin lagyan ng oil dito mga kapatid. Ito, or kung walang oil, pwede natin i-press lang dito. I-massage lang natin ito. So, pero mas mabisa mga kapatid kung mayroon tayong oil na ilagay dito sa bandang ito mga kapatid. Okay, ihimas-himas lang ito ang sa parting ito mga kapatid dito sa may between point finger and this thumb finger dito sa may banda. So ihimas-himas lang yan. So mas mabisa yung kapatid na may oil na ilagay mo, or Vicks ba, or ano pang mga ilagay dyan mga kapatid na pang massage oil. So dito lang pala mga kapatid ang paglunas sa ating headache, sa ating sipon at ubo mga kapatid. Kung talagang matigas ang iyong ubo, ito ay talagang ma-soft na ito kapatid, at talagang malunas-lunas yung kapatid within. So i-press na ito ng i-massage na ito ng within 2 to 3 minutes mga kapatid. Ganyan lang. Okay, dito. So pagkatapos dito naman sa may ito na the same pa rin, pero dito sa may palad kapatid, dito sa harapan i-massage pa rin mga kapatid. Then kunting pressure naman, then massage. Nandito lang kapatid ang paglunas sa ating mga pakiramdam, lalo na sa headache, sa ubo at sipon. Dito lang. Okay, massage lang, i-press lang ito, or pwede ganyan kapatid, i-press lang ito. Okay, talagang maramdaman mo ang kalunasan ng inyong ubo, sipon at headache mga kapatid. Ito lang. Okay, kitang-kita yan sa magita ng point finger at saka sa thumb finger mga kapatid ito. So dito lang. Okay, press lang palagi yan. Press, i-massage. So kapag mayroon kayong mga Vicks dyan, mga coconut oil or mga virgin coconut oil, lagay lang dito. Masabi ko mga pagiging 2 to 3 or lampas ng 3 minutes ka, pwede yun. Basta lang ito hanggang maramdaman mo ang lunas mga kapatid. Okay, naranasan ko ito at talagang totoo ito kapatid. Mabisa ito. Dito lang sa may banda. So ito ay para sa headache, ubo, sipon mga kapatid. Ito talagang maramdaman, malanasan mo ang kasi mga ganoong pakiramdam sa magitan ng pag-press nito. Okay, hoping na sabayan nyo itong aking short video mga kapatid. At pag ganyan lang, pero talagang ito ay gamit na ng mga pang-pressure mga kapatid, acupressure or hand reflexology mga kapatid. Hand reflex lang. So para tayong
mga physical therapist din kapag magamit natin ito sa ating sarili lang na pagmassage, mga kapatid. So, ganyan lang. Okay, yung nakasubaybay sa aking YouTube channel, talagang agapan nyo ang paglunas sa inyong mga pakiramdam sa pagitan ng simpleng pamaraan, ang hand reflex, mga kapatid. Okay, pagkanya-ganyan lang, pero talagang mabisa pala itong ating ginagawa, mga kapatid. Okay, hoping to subscribe to my YouTube channel, Terzo Olivo channel. Yung sumusuporta sa akin ay ang Panginoon lang ang nakatulong din sa inyo, mga kapatid. Ang ating Diyos lang ang kaalam nito at ginagabayan tayo kung ano ang pamaraan sa paglunas sa ating paramdam. Thank you. Hanggang sa mga kapatid. Subabayan na ito at maraming salamat. Bye-bye.